Alright guys, meron tayong tanggap na Cherry Mobile and Prime. So, tingnan natin kung meron siyang Google account. So, alam ko meron siyang Google account kasi dito pa lang kita ko na may lock kasi si babaw. So, ibig sabihin niya, nagno-notify na merong Google account. So, yan ang ating gagawin. Gmail account problem. So, hindi nila kayang ibalik sa dati kasi hindi natanda yung password. Set up as new. So, yun. Hindi tanda ang password. So ito guys one click lang, isasalang lang natin to sa crack na malakas. So yan ang main problem. S7 Prime. Okay. Google account problem. So ito ay one click lang. So ituturo ko sa inyo kung paano natin to tatanggalin. Okay. NCK crack. So, dito ako nagsimula sa mga crack na yan. Salamat sa mga technician, na mga nagsashare nito. At i-share ko din sa inyo kung paano natin gagamitin. Kahit ito ay lumang version, pero magandang gamitin. So, sundan nyo lang ako kung paano nyo, baka meron kayo matanggap na ganito, may giring magamit nyo ang software niya. Ito in-upload ko na sa aking YouTube channel, pero i-download nyo na lang yung link na yon at i-message nyo na lang ako kung anong password nun. So, hindi ito at hindi rin ito. So yun, lumabas na yung ating software tools. Ayusin ko lang Set MT6580. So lagay nyo lang sa service. Stop. Wala. Custom loader select custom loader, then kung saan nyo nilagay yung dinownload nyo na files, DA files, S7 Prime DA files, MT6580, kaya sinet natin sa MT6580 kasi yan ang chips niya. FRP. So pasok lang kayo dito sa scatter file, then hanapin nyo yung DA files ng S7 Prime at ilagay nyo yung scatter file. Pag okay itong lumabas dito na mga files, ready to set, flash na siya, then dito kayo pumunta sa reset FRP. Okay, dyan tayo magkiklik. Click nyo muna, then yes, tanggalin nyo si battery. Malayo. Yan i-ano nyo lang. Minsan nagana siya sa hindi i-hold yung volume.
Then, pasok nyo agad yung battery. Oo, tumala ako dito. Nandito si Mark. Kaya bakit? Ano na ako? So, nag-i-install yung drivers. Wait lang natin. So, not installed. Ulitin lang. Hold volume up tayo. Hold volume up. Okay, boot error. Reset FRB ulit. Pagayo sa volume up, sa volume down. Okay, naka-hold lang ako sa volume down habang nadidetect ng computer. Then, antayin nyo lang lalabas. Yan, dapat naka-green siya. So, ang boot key niya ay hold volume down. Then, salpak ang USB. Then, antayin natin mag-loading. Yun guys, namatay yung cellphone. Yung tape. Ulok. Wala ko din mo nagagawin. Okay. Okay. Kaya natin matapos. So yan, magic. Okay, setup lang natin. Card, TNT. Kanina po meron siyang FRP So, yan, kita nyo wala na yung lock dito sa taas. Skip na yung lumabas. Continue. Next. So, yung crack na NCK nasa link description ko lang po yun. Hanapin nyo na lang doon at inyong i-download. Then, PM nyo lang ako sa password. Technician lang pagbibigyan ko nito ha. Sorry po sa mga pang-personal use lang. So yun, bumukas na po. Kita nyo naman, one click lang po sa crack. Kahit po siya yung old version, magagamit natin siya ng maayos. So, Google account. Nasaan yung Google account? Na pahara-hara kanina, biglang nagtago. So, hindi nyo na kailangan magpipindot-pindot pa ng kung ano-ano. At kung kayo po may katanungan about cellphone, basta hindi ako busy, tanungin nyo lang ako at handa ako magbahagi sa inyo. Yan, wala na siyang account. So, customer na ang bahala mag-setup ulit nito. Okay, thank you po sa pag-view.